Uy, medyo maipit ko ba? Ako man si Mas Lucy ay anga. Don't the water grow the trees? Don't the moon pull the tide? Don't the stars light the sky? Like you need to light my life. Ligya hume! Baligya hume! Palit na mo ang hume! O, kabalik ko nun. Medyo maipit ko ang iba. Ay ipit kita ang iba. I love maglako-lako sa ngayon. Ay, si Buday! Dali mo mata! Buday! Ay, Buday! Uy! Buday! Ay, yang ko na day. Abi ko tinood. Nga, ay. Katong akong kagahapon itong nagkuyab may ba? Damo ko na day ito. Gipukaw ko nilaba. Ang nga, uy, medyo maipit ko ani ba? Ay, ipit. Ay! Uy, duty ka akong motoray. Murag, makadayag yung karing motor. Wabi gasolina. Mabait na lang ako. Ay, tama. Doon na doon ako sa Lele. Kaya nakataktan ako ato. Ay, murag si Buday man dito. Oo nga, uy. At doon sa ko dito. Bike for sale to ba? Ay, mapalit kong bike. Mga boss, mga 1,000 ni boss, 1,000. Palit ka, boss. Tag-1,000 ng boss. Palit. Ay, mabalik na lang ko na. Timulat ka, mapugukaroon. Ito na gano'n siya. 1,000, boss. 1,000. Pwede yung tangon. Sige, boss. Nakabayad lang ka, boss. Sige, boss. Ito malamog ma. Sige. Ban, lugi tani ba na kagi pa utara sa angkol? Ganilo. Sa kaya? Ay, sige, may kunin yung bike. Nalibart na ba ko? Sige, boss. 1,000 lugma, boss. Opo, kasi ito malamog ma. Adto na ako. Sige, boss. Okay na, boss. Ipatay. Marap ka ba tala ako? Tsaka ka bala mo bike ba? Uy. Lugi ko ani. Tapos tingnan na natin ba siya kabalo magkakaroon. RJ, murag di man makaadto si Buday. Kasabaan man siyang mama na dito. Mao ba? Ay, madi ay naman guro ta. Basketball na lang tanin niyo. Tara. Ay, kamu. Ubad ka ninyo, tara. Tara. Dili lang ta madulag basketball. Kigabiin naman. Okay, good. Tara, guri ay lang ta. Ay, mangulit nilang tanin niyo. Okay. Kuan man, gabi naman. Kaanan tagmanan ng daldin niya. Naraba ta diri ako. Tala ko siya. Ang dabito na ko tong tiin. Nandito sa buwan. Ay, tila ko kay nabit yung kumpari dito ba? Sige. Ang babay dalan. Babay, bogilok. Hindi ko mo bike kayo. Oh, wala.